na ang mga restriksyon katulad na lamang ng panunumbalik ng face-to-face classes, hindi mandatong pagsusuot ng face mask sa loob ng mga establishmento at ang pagdami ng mga bumabiyahe sa loob at labas ng bansa. Sa gitna ng mataas na halaga ng bilihin tulad ng sibuyas, asukal, pati na ang produktong petrolyo, nariyan naman ang iba't ibang programa para lingapin ang mga mamamayan. Ang taong 2022 ay puno rin ng mahalagang balita sa ibang bansa, gaya ng giyera sa pagitan ng Russia at Ukraine, pagkamatay ni Queen Elizabeth II at ang paghalili ni King Charles III at iba pa. Ano-ano naman kaya ang mga good news na meron sa 2022 at ang mga inilunsad at bagong ihahanay pang programa ng NET25? Muli nating balikan at sama-sama nating pag-usapan dito sa Year-End Special ng NET25. Ang pangarap nyo ay pangarap ko. Mahaba at masalimuot ang daan pabalik ng Malacanang para kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. I am Ferdinand Marcos and I am the President of the Republic of the Philippines. Pangarap nyo ay pangarap ko. Mahigit 3 dekada o eksaktong 36 na taon nang muling makatuntong si PBBM sa nagsilbing tahanan at opisina ng kanyang ama na si dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Setyembre 21, 2021, nang i-anunsyo ni BBM ang kanyang planong pagtakbo sa 2022 presidential election. I am today announcing my intention to run for the presidency of the Philippines. Inulan ng mga batikos, subalit buong tapang na nagsumite ng kanyang Certificate of Candidacy noong Oktubre 7, 2021 sa ilalim ng Partido Federal ng Pilipinas. Makaraan ng COC filing, naging visible si BBM sa social media, gaya ng YouTube, Twitter, Facebook at maging sa TikTok. Milyon-milyon man ang kanyang followers, hindi pa rin nawala ang kanyang bashers. Gayunman, hindi ito alintana ng uniko iho ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. at dating First Lady Imelda Marcos. Pebrero 8, 2022, umarangkada ang motorcade ni PBBM para sa opisyal na simula ng kampanya kung saan nagkulay pula ang mga kalsada na dinaraanan niya. Unity o pagkakaisa ang pangunahing panawagan ni BBM. BBM! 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 Mayo 9, 2022, tumugon ang bayan sa panawagang pagkakaisa ni BBM sa pamamagitan ng 31,629,783 votes. Ito ang pinakamalaki at pinakamaraming boto na nakuha ng isang pangulo sa kasaysayan ng eleksyon. Mayo 25, 2022, nang ideklara ng Kongreso sa pamuno ni na dating House Speaker Lord Alan Velasco at dating Senate President Vicente Soto III si Bongbong Marcos na ika-17 Pangulo ng Pilipinas. Hunyo 30, 2022, alas 12 ng tanghali, nanumpa si PBBM bilang ika-17 Pangulo ng Republika ng Pilipinas sa idinaos na inauguration ceremony sa National Museum sa Maynila. Ako, si Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Si Ferdinand Romualdez Marcos Jr.
ay mataimtim na nanunumpa. ay taimtim na nanunumpa. Natutuparin ko ng buong katapatan at sigasig Natutuparin ko na buong katapatan at sigasig ang aking mga tungkulin ang aking mga tungkulin bilang Pangulo ng Pilipinas. bilang Pangulo ng Pilipinas. Sinundan agad ito ng kanyang formal na pag-upo sa Malacanang. Hulyo 25, 2022, isinagawa ang kauna-unahang State of the Nation Address o SONA ni PBBM. Simple at tradisyonal ito pero umani ng papuri mula sa iba't ibang sektor ng lipunan dahil sa malinaw at detalyadong mga plano nito para sa bansa at mamamayan sa pamamagitan ng kanyang 8-point socio-economic agenda tungo sa pagbangon ng Pilipinas mula sa epekto ng pandemya at pagtugon sa mga haharapin pang hamon ng kanyang administrasyon. I come before you today to address you as it is my duty as President of the Republic. We live in difficult times brought about by some forces of our own making, but certainly also by forces that are beyond our control. But we have and we will continue to find solutions. Setyembre 4 hanggang 8, 2022 ay magkasunod ang inaugural state visit ni PBBM sa Indonesia at Singapore. Naging mabunga ang pagbisita ng Pangulo sa dalawang bansa kung saan ay nakapag-uwi ito ng $14.36 billion na investment pledges na nakapaloob sa 10 letters of intent at 12 MOUs o Memorandum of Understanding. I'm glad to be back from Indonesia and Singapore. However successful and productive this trip was, of course, it is always going to be good to come back home. Naging mabunga rin ang 6-day working visit ni PBBM sa United States at kauna-unahang pagkakataon na pagharap nito sa United Nations General Assembly na ginanap rin sa Amerika noong Setyembre 18 hanggang 24, 2022. I am Ferdinand Marcos, and I am the President of the Republic of the Philippines. I stand today on behalf of 110 million Filipinos. At this time of crisis and opportunity, I bring with me the spirit of their enduring commitment to the ideals of our United Nations. Nag-uwi rin ang Pangulo ng halos $4 billion na investment pledges mula sa US trip at inaasahang magbibigay ng 112,285 na trabaho mula sa iba't ibang sektor gaya ng information technology and business process management, data centers at manufacturing. Magkasunod namang binisita ni Pangulong Marcos ang Cambodia at Thailand noong buwan ng Nobyembre. Dumalo si PBBM sa kauna-unahang pagkakataon bilang Pangulo ng Bansa sa 4 na araw na 40th at 41st Association of Southeast Asian Nations o ASEAN Summits and related summits. I was honored to meet them, and I thank them for their efforts and contribution to our nation's progress and development, as well as that of Cambodia. Tayo, sa Pilipinas, we also got the opportunity to put forward our position, our plans, and to find ways where we can help each other, where we can coordinate. Sa Bangkok, Thailand naman ay dumalo ang Pangulo sa 29th Asia-Pacific Economic Cooperation Economic Leaders Meeting. Sa APEC Summit ay nakasalamuhan ng Pangulo ang iba pang mga leader ng 21 member economies. Inilahad ni PBBM ang interes ng Pilipinas upang matiyak na maagap at pantay-pantay ang pag-ahon ng lahat mula sa pandemya at iba pang pandaigdigang suliranin.
Kasunod ito ng paghikayat niya sa mga kapwa leader sa rehiyon na suportahan ang Green Post-Pandemic Recovery at pag-adapt sa Bangkok Goals on the Biocircular Green o BCG economy. Naniniwala ang Pangulo na ito ay mahalagang hakbang upang patatagin ang ekonomiya ng bansa at palawigin ang pagtutulungan para sa mas magandang kinabukasan ng lahat. Sa huling foreign trip ni PBBM sa Brussels, Belgium nitong December 12 hanggang 17, 2022, kung saan ay dumalo siya sa Association of Southeast Asian Nations European Union Commemorative Summit, ay nakapag-uwi ang Pangulo ng 9.8 billion pesos na halaga ng investment mula sa Europe. I'm also pleased to announce that European business confidence in the Philippines is high, as evidenced by the expansion plans of European companies that we met in the sectors of fast-moving consumer goods, in shipbuilding, renewable energy, and green metals. An estimated investment pledge of around 9.8 billion pesos has been received. Pawang naging matagumpay ang mga biyaheng ito ni PBBM sa labas ng bansa. At sa taong 2023, kumpiyansa ang Pangulo na magiging produktibo rin ang kanyang mga magiging susunod na biyahe. Kabilang sa mga bansang bibisitahin nito sa Enero ng susunod na taon ay ang China. Eden Santos para sa Baliktanaw sa 2022. Bawal ang bully sa mundo. But I want them to hear it. That's but why Mr. I am making Mr. my voice President- loud and clear. Mr. President, I'm not saying was a bully. Bawal ang bully. Kung sino ang matamaan, silang masaktan. Kasi dito natin nasubukan ang katatagan ng bawat Pilipino at bawat isa sa atin. Siyempre po na masyadong lahat ng tao po is nahirapan din, ang dami nawalan ng trabaho, ang daming naghirap. Ayun po. Pero ngayon 2022 medyo kahit pa paano konti nakakabangon na po tayo. Ayun, ang hindi ko makalimutan yung katulad ko, may sakit ako. Ha? Sa loob ng isang taon, 3 beses po ako tinatakbo ng ospital. Hi, Muffin. I want this cut. Okay, ma'am. Poor eyesight, poor doggy. Come to EO Executive Optical for state-of-the-art facilities, expert eye care, affordable eyewear. EO, love your eyes. Magkakasama-samang muli ang pinakamakinang na bituin ng NET25 sa pinakamasayang pagsalubong sa bagong taon. With live performances from JR, G22, Fourth Impact, Nobita, Ace Banzuelo, Mayonnaise, Alexa Miro, Billy Hackinson, Isabel de los Santos, Jumanji, Price Tag, and Glock 9. Manood sa NET25 at abangan din ang muling paglipad ng Agila at ang dala nitong mga sorpresa sa pagsalubong sa bagong taon. Hosted by Aramina, Diana Meneses, Ricky Matay, Darwin Mailey, Emma Tiglao, Wedge Kujama, Tony Petgaba, and Love Anyover. Let's net together 2023, a New Year countdown special live at the Philippine Arena on December 31, 2022 at 10 p.m. Vale, vale,
Naabala ang buong Pilipinas sa pagsisimula ng taong 2022. Nakatutok ang lahat sa magaganap na national election kung saan maghahalal ang sambayanan ng bagong Pangulo ng Bansa. Pero sa kabila ng paghahandang ito, ginulat ni Russian President Vladimir Putin ang mundo sa kanyang anunsyo ng pagsasagawa ng special military operation laban sa Ukraine. Para sa iba, dinagyan ang gera sa pagitan ng dalawang bansa sa Europa. Dito na rin nagsimula ang pagsirit ng presyo ng mga produktong petrolyo sa bansa. Ang Russia ay nagpo-produce ng 12% ng langis at 24% ng natural gas sa buong mundo. Hindi man direktang kumukuha ang bansa sa Russia ng langis, ay apektado naman nito ang mga bansa kung saan umaasa ng supply ng langis ang Pilipinas. Nagsimula na ring tumaas ang presyo ng mga pagkain tulad ng bigas, karne, asukal at mga gulay. Ang singil sa kuryente itinaas na rin at iba pang pangangailangan ng pamilyang Pilipino. Nasa tala ng Philippine Statistics Authority ang inflation noong Pebrero na nasa 3% ay agad umangat ng 1 punto. Nakadagdag din sa pagtaas ng inflation ang pananalasa ng bagyong Agaton sa Eastern Samar nitong buwan ng Abril na nagdulot ng malawakang pagbaha sa Kabisayaan. Bilyong-milyong pisong halaga sa agrikultura at infrastructure ang napinsala. Mahigit sa 100 buhay din ang agad na nawala. Mas lalo pang bumilis ang pag-angat ng inflation na nooy sumampa na sa 6.4% nang yanigin ng 7.0 magnitude na lindol ang lalawigan ng Abra, malaking bahagi ng Northern Luzon, Metro Manila at Calabarzon noong July 27. Maliban sa mahigit 2 bilyong pisong halaga ng nasirang infrastruktura, buhay na nawala at mga individual na nasaktan, sa panahong ito, naranasan ulit nating mga Pilipino ang matakot para sa mga kababayan natin na nasa gitna ng tuloy-tuloy na pagyanig. Buwan ng Agosto nang magsimula na namang manalasa sa bansa ang malalakas na bagyo, Bagyong Florita at Bagyong Henry nitong Agosto. Bagyong Karding nitong September 25 na maituturing na pinakamalakas na bagyo na tumama sa Pilipinas ngayong taon. Pagtungtong ng buwan ng Oktubre, tumama naman sa Pilipinas ang malakas na Bagyong Paeng at Bagyong Queenie nitong Nobyembre. Halos patapain ng mga kalamidad na ito ang ekonomiya ng bansa. Katunayan, hindi na mapigilan ang pagtaas na naman ng basic commodities at iba pang gastusin sa bahay. Ang palitan ng dolyar sa piso umabot sa pinakamataas na 59.26 pesos noong September 27, habang pumalo sa 7.7 ang inflation rate sa bansa nitong Oktubre at 8.0 pagtungtong ng Nobyembre. At ngayong buwan ng December, ang malaking usapin ang mataas na presyo ng sibuyas na umabot sa mahigit 600 pesos per kilo. Ang lahat ng epekto na dulot ng mga kalamidad at problema sa iba't ibang issue na pinagdaanan ng bansa, sinalo ito ng bagong administrasyon. Naging maagap si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kasama ang kanyang mga gabinete para maglatag ng solusyon sa maraming problema na kinakaharap ng bansa. Unang hinabol ang mga smugglers ng agricultural products na mismong ang Pangulo ang tumayong sekretary ng Department of Agriculture. Tinarget din na pababain ang presyo ng bigas na ngayon ay mabibili na sa 25 pesos kada kilo sa mga ipinakalat na kadiwa stores. Isa rin sa naging hakbang ng Pangulo na nakatulong sa bahagyang pagbaba ng presyo ng pangunahing bilihin ay ang importasyon tulad ng asukal. Hindi rin tumigil ang pamahalaan na magbigay ng ayuda sa mga magsasaka, 4Ps at fuel subsidy para sa mga driver ng pampublikong sasakyan. Mabilis din ang naging aksyon ng gobyerno
at mga sangay nito para agad na respondehan ang mga kababayan nating nasalanta ng iba't ibang kalamidad. Ngayong taon ay napababa na rin sa 4.5% ang unemployment rate sa bansa kumpara ng nakaraang pre-pandemic rate na nasa 5.3%. Nasa kabuuang 4.6 milyong mga Pilipino ang nagkatrabaho ngayong taon. Sinasabing bunga ito ng pagbubukas ng mga industriya mula sa mahigpit na quarantine dahil sa pandemya. Habang nasa 206 sa target na 277 na infrastructure projects sa ilalim ng Build, Operate, Transfer Law ang gumugulong na at inaasahang matatapos sa mga susunod na taon. Ito ang isa sa nakikitang solusyon ng pamahalaan para mapabilis ang kalakaran at pag-usad ng ekonomiya ng bansa. Ang taong 2022 ay dumaan sa matinding pagsubok at hamon, hindi lamang sa mga nangunguna sa bansa, pero maging tayong mga ordinaryong mamamayan ay sinubok ang katatagan at dedikasyon para muling itawid ang taong ito. Bagamat malaking question pa rin para sa ilan nating mga kababayan kung magtutuloy-tuloy ang pagganda ng ekonomiya ng bansa at malalaman na ng sapat ang sigmura nating maralita. Iisa lang ang dapat maging tugon ng lahat, magkaisa para maibangon natin ang kabuhayan at pamumuhay nating mga Pilipino. Dahil walang kalamidad at pagsubok ang hindi natin kayang lampasan, lalo na kung tayo ay sama-sama. Vin Pascua, para sa Baliktanaw sa 2022. Hindi ako ang pinakamagaling o pinakamatalinong tao sa Pilipinas at sa mundo. Ngunit, walang makakatalo sa tibay ng puso ko bilang isang Pilipino. Mabuhay ang Pilipinas! Watch together and win together sa pagsalubong ng bagong taon. Sama-samang mag-enjoy and get a chance to win smartphones, gadgets, and cash prizes. Mamimigay din tayo ng not 1, not 2, but 3 brand new cars. Madali lang sumali. Una, mag-register online sa net25.com at sundin lang ang mga hakbang na kailangan gawin. Tapos, mula 10 p.m. ng December 31 hanggang 1 a.m. ng January 1, 2023, i-ready ang inyong phone camera at abangan ang paglipad ng agila sa New Year Countdown Special. Mag-selfie kasama ang agila na mapapanood sa inyong TV at ipadala ito agad sa website kung saan ka nag-register. Net25 will electronically raffle all qualified selfies at ipapaalam namin ang mga nanalo sa kada umaga at ASPN. Let's win together! Let's net together this 2023 dito sa Net25. Good news sa lahat ng mahilig magluto at kumain. May bago at katakam-takam na cooking show dito lamang sa Net25. Ako si Patty Daza. Ako naman si Sandy Daza. Samahan niyo kaming magpinsan dito sa Lutong Daza. Bukod sa masarap at abot kaya na recipes, masarap ang kwentuhan at halakhakan dito. At syempre, laging may special celebrity guest. Abangan sa Sabado, June 11, 10 a.m. Lutong Daza. Nabalot ng kalungkutan ang ilang bahagi ng taong 2022 sa pagkamatay ng ilang kilalang world leader na nakapag-iwan ng kani-kanyang impluensya sa kasaysayan ng daigdig. Pangunahin na dito si Queen Elizabeth II na namuno sa Britanya bilang reyna sa loob ng 7 dekada. Nagpaabot ng pakikiramay ang mga lider ng iba't ibang mga bansa sa pagpanaw ni Queen Elizabeth II noong Setyembre 8 sa edad na 96. Ang kanyang pagkamatay ay pinagluksa sa maraming mga bansa
partikular na sa mga bansang nakapailalim sa monarkiya ng Britanya. Humalili sa kanya ang kanyang anak na si King Charles III upang ipagpatuloy ang pinakamatagal na umiiral na monarkiya sa mundo na tinatayang umaabot na ngayon sa mahigit 1,020 taon. Ikinagulat naman ng buong mundo ang naganap na pamamaril kay dating Japanese Prime Minister Shinzo Abe noong Hulyo 8 habang ikinakampanya ang isang kandidato ng kanilang partido sa Nara City, Nara Prefecture, Japan. Itinuturing si Abe na siyang pinakamatagal na naging Prime Minister ng Japan na nagsilbi noong 2006 at 2007 at muli noong 2013 hanggang 2020 bago siya magbitiw dahil sa problema sa kalusugan. Ipinagluksa naman ng China ang pagkamatay noong Nobyembre at 30 ni Jiang Zemin na nagsilbing General Secretary ng Chinese Communist Party mula 1989 hanggang 2002 at bilang presidente ng China noong 1993 hanggang 2003. Namatay noong Agosto at 30 si Mikhail Gorbachev na nagsilbing leader ng Union of Soviet Socialist Republic o USSR noong 1990 hanggang sa pagkakabuwag nito noong 1991. Nagsilbi rin siyang General Secretary ng Communist Party of the Soviet Union mula 1985 hanggang 1991. Noong Marso 23 pumanaw ang naging kauna-unahang babaeng Secretary of State ng Estados Unidos na si Madeleine Albright sa edad na 84. Nagsilbi siyang U.S. Secretary of State mula 1997 hanggang 2001. Kahirapan, kalamidad, sagupaan, mga trahedya, mga sakit at ang di pa natatapos na pandemya. Ilan lamang ito sa patuloy na kinakaharap na problema at alalahanin di lamang ng bansa kundi maging sa buong daigdig. Dito sa Pilipinas, patuloy na dumadaing ang marami sa mataas na bilihin, lalo ng pagkain, enerhiya at serbisyo, na ang resulta, namumuhay sila below poverty threshold. Kaya naman, sa pangunguna ng Executive Minister ng Iglesia ni Cristo, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, higit na pinalakas at pinalawak ang lingap sa mamamayan ng Iglesia ni Cristo. Sa mga sakuna ay agad tayong tumutugon sa mga tinatamaan ng bagyo, trahedya, mga lindol. Lagi tayong nariyan. Tuwing may kalamidad, tayo lagi ang nauuna. Ang pagtulong naman natin ay hindi nakaangkla sa kahit na anong kondisyon, kundi sa doktrinang itinuro ng ating Panginoong Jesucristo at ang ating Panginoong Diyos na ibigin mo ang iyong kapwa. Ngayon, kung tayo ay kahit bagyat nakatutulong sa gobyerno, ay ginagawa natin yan dahil sa ito ay aral na itinuro sa atin. Panahon man ng pandemya, kalamidad at iba pang alalahanin, nariyan ang lingap sa mamamayan para umalalay. Sa pamamagitan ng Felix Y. Manalo Foundation, maayos na napangasiwaan ang pagbibigay ng tulong sa mga kapuspalad nating mga kababayan. Sa taong 2022, bukod sa mga biktima ng bagyo, lindol, sunog at iba pang mga man-made disasters, ang mga malalayong isla na maraming naninirahan ay pinuntahan din upang lingapin. Sa hawa ng ating Panginoong Diyos at sa pagkasangkapan niya sa ating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo Manalo. Simula nang sinugo ang maraming ministro na puntahan linggo-linggo ang maraming island, hindi na po tumitigil ang mga kapatid dito sa Visayas sa pakikipagkaisa. Napakarami pong dapat lingapin ng mga island na napaka-remote. Wala po talagang access sa mga basic necessity. Ngunit nariyan po, napupuntahan na po natin. Hindi rin nalilimot na tulungan ang mga kababayang katutubo gaya ng tribong Manide, Mamanwa, Kaulo, at marami pang iba. Nakinabang din sa proyektong ito ang mga residente sa iba't ibang bansa kung saan may mga labis na naghihirap. Noong nagsimula ang pandemya, nakita ng kapatid na Eduardo Manalo na lalo tayong kailangan tumulong.
Napakaraming pinahirapan itong pandemya na ito. Milyong-milyong tao na wala ng hanap buhay. Kaya kahit na lockdown, mayroon siyang mga inaatasan sa mga iba't ibang distrito sa buong mundo upang makapagbigay ng tulong at lingap sa mga taong mga nangangailangan. Sa loob ng 13 years, lalong napabilis yung response time natin sa pagbigay ng lingap at tulong. Dahil iniisip ng kapatid na Eduardo Manalo na makapaglagay ng mga strategic warehouse upang kung saan lagi tumatama ang lindol, laging may tumatamang mga bagyo, naroong kaagad at nakastak na kaagad kung may mangyari man. Dahil predictable naman yung weather patterns natin eh. More or less, alam na natin saan tatama at kailan tatama. Pinaghandaan yan lahat ng kapatid na Eduardo Manalo. Bukod sa pag-aabot ng agarang paglingap, ay may mga long-term at sustainable projects ang Iglesia ni Cristo. Ito ay ang pagkakaloob ng kabuhayan. Ang lingap, pwedeng masabi kasi na parang band-aid solution. Ngunit inisip na lahat ng ka-Eduardo ang long-term na tulong sa kapwa-tao. Kaya't naglagay siya ng mga proyekto ng mga pangkabuhayan. Nariyan ang Unlad Livelihood. Nariyan ang eco-farming ng Iglesia ni Cristo. Ito ay hindi lamang sa Pilipinas. Kahit sa buong mundo, meron yan. Sa Africa, sa US, sa Canada. Meron po tayong mga agricultural farms na nakapagbibigay ng hanap buhay sa ating kapwa-tao. Meron din po tayong malalaking garment factory sa Africa at dito sa Pilipinas na napakadaming nabibigyan ng hanap buhay. Hinahangad ng mga proyektong ito na matamo ang katatagan at seguridad sa pagkain na isa sa malaking hamon sa panahon ngayon ng kahirapan. May proyekto rin para sa mga differently abled na patuloy na lumalawak at nagbibigay pagkakataon sa kanila upang kumita. Sa pamamagitan ng Embrace, niyayakap ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo ang mga may kapansanan. Sa panig naman ng mga kabataan na maagang naulila at nakaranas ng pang-aabuso, nilingap ang ilan sa kanila sa pamamagitan ng Yakap Orphanage. Bukod sa ipinagkaloob na ilang pangunahing pangangailangan sa araw-araw, kinikilala ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo na ang pinakamahalagang kanilang naibahagi sa kapwa ay ang kalooban ng Diyos, na siyang gagabay sa kanilang pamumuhay, higit sa lahat ay magpapakilala sa kanila sa Panginoong Diyos na tunay na makakatulong ngayong panahon ng pangangailangan. Kaya natin ginagawa ito ay una dahil ito ay utos ng ating Panginoong Diyos. Yan lamang naman ang agenda ng lingap, ang matupad ang utos ng Diyos na mahalin mo ang iyong kapwa-tao. If we stand together, we can only succeed. Let us dream, let us work for those successes for all our nations united. Whoever you are, whatever you do, we bring out the best in you. Hi, Muffin. I want this gun. Okay, Ma'am. Poor eyesight, poor doggy. Come to EO Executive Optical for state-of-the-art facilities, expert eye care, affordable eyewear. EO, love your eyes.
Magkakasama-samang muli ang pinakamakinang na bituin ng NET25 sa pinakamasayang pagsalubong sa bagong taon. With live performances from JR, G22, Fourth Impact, Nobita, Ace Banzuelo, Mayonnaise, Diana Meneses, Alexa Miro, Billy Hackinson, Isabel de los Santos, Jumanji, Price Tag, and Glock 9. Manood sa NET25 at abangan din ang muling paglipad ng Agila at ang dala nitong mga sorpresa sa pagsalubong sa bagong taon. Hosted by Aramina, Ricky Mathay, CJ Hiro, Darwin Mailey, Emma Tiglao, Wedge Kujama, Tony Petgaba, and Love Anyoven. Let's net together 2023, a New Year countdown special live at the Philippine Arena on December 31, 2022 at 10 p.m. Sa buong taon ng 2022, sinubok man ng pandemya pero nananatiling mataas ang lipad ng NET25. Nakipagsabayan at pumagaspas ang NET25 sa iba't ibang award na nasungkit nito mapalokal man at mapa-international. Sa International Award, nadagit ng NET25 ang nominasyon sa 27th ASEAN TV Awards sa Singapore. Si Alex Santos sa kategoryang Best Current Affairs Presenter ng programang Responde at si Emma Tiglao ng Mata ng Agila bilang Best News Presenter or Anchor. Nasungkit rin ng NET25 ang Most Outstanding TV Station sa Asian Business Excellence Award at umani ng pagkilala at iba't ibang mga parangal mula sa iba't ibang award-giving bodies. Sa lahat, pag na-interview po ako ay lagi kong sinasabi sa audience ito because as Nielsen would say, audience is everything. So content is king and audience is everything. So hindi ito gawa-gawa lang natin, kundi ibinibigay natin ang gusto ng mga nanonood. Pero gusto man natin ibigay ang gusto ng mga manunood, ang NET25 po ay nananatiling responsable. Maaring marami silang gusto, pero hindi naman responsable at hindi naman relevant. I think that is what makes NET25 different. We stick to our values, that it is a wholesome, family-oriented network. And I think we're very effective with that. And we will continue to do that in 2023 and the many years to come. And we are very pleased and very grateful and very thankful to also be recognized by international award-giving bodies, not only here in the Philippines, but award-giving bodies in the ASEAN region. And that is also where we want to go, to be seen by Filipinos, not only those who are in the Philippines, but Filipinos who are all over the world. NET25 would like to establish itself as a global media brand. Napapansin po namin sa social media, halos sila po ay nagpapa-attendance at nag-aabang sa kanilang mga comments na nanonood sila saan mang kontinente sila naroon sa mundo. Kung nasaan man sila, pipilitin din po namin na mapanood nila ang NET25. Sa larangan naman ng AM radio, napabilang ang Radyo Agila DZEC sa top 3 AM radio stations sa Mega Manila sa buong taon. Ngayong taon, bumida rin ang mga dekalidad na mga programa sa NET25 na higit pang pinatingkad ng mga pinakatanyag at mga veteranong mga personalidad, celebrities sa industriya ng telebisyon at radyo.
Sa 2023 po ay lalo nating palalakasin ang ating news department. Alam natin na isa ito sa pinakamalakas na programa na pinapanood ng NET25. We have Mata ng Agila Prime Time, and it's one of the highest rating programs of the network. Mananatili po na mangunguna ang NET25 sa pamamagitan ng pagbibigay ng balita. Hindi lamang ng mga balita dito sa Pilipinas, kundi balita sa iba't ibang panig ng mundo. Dahil alam naman natin na napaka-importante ng balita sa radyo, telebisyon at internet. Dito malakas ang NET25 dahil alam naman natin mahigit 750 ang ating mga correspondents at volunteers sa iba't ibang bahagi ng mundo. Kaya makakaasa po ang mga manonood sa atin na lalo pang mapapalakas ang pagbabalita, mapapaganda pa ang pagbabalita. At ito po ang isa sa mga pinagmamalaki rin ng himpilan. We will be having a new show. We will be having a lot of new programs. First quarter pa lang. Kasama na po dito ang pagtatayo natin ng NET25 Star Center. The NET25 Star Center is our talent management arm. This is where we will hone new talents. Sa first quarter ng 2023, makakasama po natin si Aramina sa isang programa. At nag-sign up na rin po sa atin si Love Anyover. She will have her show. It's called Love and Everything. Alam naman natin yung kanyang linya na Love and Everything ay isa sa mga linya niya na kanyang pinasikat. At ito po ay magsisimula na rin po sa Enero. Sinabi po natin na ang TVJ or Tito Vic and Joey, ang NET25 na po ang isa sa kanilang bagong tahanan, ang NET25. At para makompleto po ang TVJ, na-launch na po natin ang Love, Bosleng and Tali. Kasama po dyan si Vic Soto. Na-launch na rin po natin ang Ono, It's BO or Ono, It's Biro Only with Joey De Leon. Kaya ang kulang na lang ay si Senator Soto. And we will be launching his issue-based program. It's called Reality Check with Tito Soto. At syempre, makakasama din natin sa first quarter ng 2023 si Sir Harry Roque. So meron po tayong programa na tinatawag na Harap-Harapan with Harry Roque at isa ito sa mga kaaabangan ng mga manunood. We are also targeting the youth market. Pagdating po sa youth market, kailangan po nating mag-entertain at mag-educate sa kanila. That's why we will be launching Art Academy and Kalye Tagumpay. Ang ibang mga detalye po na ito ay maibibigay namin sa mga susunod na taon. Kasangga na rin ng NET25 ang batikang broadcaster na si Ray Langit na nagsimula ng magprograma sa DZEC mula Lunes hanggang Biyernes, 6 a.m. to 8 a.m. time slot. Habang mga bagong programa naman at mga bagong DJ ang mapapakinggan sa Eagle FM 95.5. Tagumpay ang NET25 ngayong 2022 at simula pa lamang ito. 2022 is one of the most successful years of the network. It has the highest viewership and also it has the highest sales. It has the highest sponsorship from our supporters, from various corporations and sponsors. I think this is due to the fact that we were unhindered, we were relentless. At sa pagpasok ng taong 2023, lalo pang aalagwa ang mga kaabang-abang na dekalibreng mga programa ng NET25,
hindi lamang panlokal, kundi maging pang-world class. Samantala, kung tagumpay ang NET25, ganito rin naman ang kapalaran ng bagong Administrasyong Marcos. May ngiti ng pag-asang sasalubungin ng mga Pinoy ang papasok na taon dahil sa tiwalang maiaahon ng kasalukuyang administrasyon ang ekonomiya ng bansa. Manifestasyon nito ang mga kinomisyong survey ng Social Weather Station, Okta, at Tugon na Masa o TN National Survey na maraming mga Pinoy ang naniniwalang gaganda ang kanilang pamumuhay sa pagpasok ng 2023. Sa harap nito, katuwang naman ang NET25 sa pagbibigay impormasyon. Lahat ng institusyon, lahat ng sektor sa lipunan patungo sa pagbangon ng ating bansa at sasalubungin ang bagong taon na puno ng pag-asa. Aabangang newest program sa 2023. Mamaya po ay aabangan natin ang New Year Countdown, ang Let's Net Together 2023. This is a fitting celebration of 2022. With the increase in our viewership, with the increase in our sponsorship, I think it is fitting to welcome 2023 with a big bang. And I think the Let's Net Together 2023 is the highlight of our achievement for this year. At mamayang alas 10 ng gabi, mapapanood nyo na po ito. Pre-show host natin, we have Jean Padilla, Donna Cariaga, and Anthony Ocampo. Ang main show host naman natin ay sina Emma Tiglao, Wedge Kudjamat, Berwin Mayley, CJ Hero, andyan si Love Anyover, Tony Pet, at ang bagong anchor ng Net25, si Ricky Matay, kasama rin si Aramina. At syempre, ang mga live performers natin, andyan si Alexa Miro, JR, G22, Mayonnaise, Ace Banzuelo, Glock 9, Price Tag, Nobita, Emma Tiglao, Billy Hackinson, Isabel de los Santos, Diana Meneses, at Jumanji Band. At syempre, kasama na natin dyan sina Tito Vic and Joey din, Fourth Impact. Ang 2022 ay simula pa lamang dahil sa 2023, please expect a bigger, bolder, brighter, and bigger stars also who will be joining the Net25 family. At maasahan po ninyo ang Net25 na hindi titigil sa pagbibigay sa inyo ng kasiyahan, ng impormasyon, at sana po makasama po namin kayo sa patuloy na paglipad ng Agila. Kasama po namin kayo saan man po kayo naroroon sa mundo. Magkasama po tayo sa paglipad, and let's net together sa Net25. Ang 2022 ay naghatid ng masaya at malungkot na mga pangyayari na uukit sa kasaysayan ng ating bansa at ng buong daigdig. Sa mga kaganapang ito, tayo ay natututo, kaya't dapat na matapang na harapin ang bawat suliranin at hamon. Matatag nating salubungin ang bagong taon na may pag-asa at matapat na buhay anuman ang mangyari sa mga susunod na taon. At maraming salamat sa ating mga kasamang reporter at correspondent dito po sa Year-End Special ng inyong Net25. Ako po si CJ Hero. Ako po si Emma Tiglao. Ako po si Nina Richie Alagaw Flores. Ako po ang inyong lingkod, Ricky Mata. At ako naman po si Alex Santos. Maraming salamat po sa inyong pong pagsubaybay. Magandang gabi, Pilipinas kong mahal.
2022. It was a year looked forward to with hope as social distancing and mask mandates of COVID-19 were lessened, making the new normal supposedly a thing of the past. Cases now are Omicron. Inflation, the invasion, social issues, floods, droughts, devastating storms, record-breaking heat waves, and population increase took a face of its own. And now with worsening conditions of hunger, poverty, mental health issues, and economic hardship, it would seem that what was once hoped for has now become a more grim reality than one could ever think of. And yet, it was this year that the Iglesia ni Cristo Church of Christ continued to progress in all of its endeavors. Appointed by God as its leader, Brother Eduardo V. Manalo, the executive minister, the challenges of 2022 wouldn't stop the church's abounding work, whether in caring, sharing, and erecting symbols of hope throughout the globe. Sa pangunguna ng ating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, hindi bumagal, ngunit lalo pang bumilis lahat ng gawain para sa ating Panginoong Diyos. Hindi po tayo nagkaroon ng lal, kundi lalong umigting ang lahat ng proyekto ng Iglesia ni Cristo. Like the ongoing humanitarian efforts of the Church of Christ through the Felix Y. Manalo Foundation, it was this year, through the mandate of the executive minister, to respond to worsening living conditions through more intense, more extensive, and more diversified assistance realized through the Care for Humanity project. In February, in the Visayas region of the Philippines, this intensified effort began to give help to those in need who would begin and spread throughout. Papasalamat po ako dahil nakarating po ang pagtulong at paglingap ng Iglesia ni Cristo sa lugar namin. This intensified effort would also reach the Western Hemisphere, addressing the economic hardship even faced by first world countries like Canada and the United States due to the loss of livelihood and high prices for commodities common to residents through care packages, and even charitable groups provided monetary donations and continuing services for their communities affected by economic hardships due to the pandemic. This is the first time for many years that we receive our first donation. Todo mi corazón, gracias a esta causa, a esta iglesia. This humanitarian work even extending its reach to places like in South America. Enquanto assistente social que sou, e sei que a gente vive numa comunidade carente que precisa dessa ajuda que a igreja da vida está fazendo. Es algo muy bonito porque de esa forma no solamente nos ayudan económicamente, porque esto es algo muy, sino también de que entre Dios al corazón de muchas personas que lo necesitan. In Australia, to show this outpouring of care through a religious organisation such as Church of Christ is so heartwarming. In Europe, quando ci sono queste cose, fatto col cuore è sempre molto molto bello. Quindi grazie a tutti della partecipazione, grazie ai responsabili dell'organizzazione della Iglesia ni Cristo. And in Africa. That's why the Church of Christ, people are not take care of their physical needs only, but also their spiritual needs. So the main focus in the Church of Christ is to reach out to the poor, those who are in need. The name itself, I would say, Care for Humanity, as I have said already, Care for Human. This is exactly what's happening right now here in Bahang. And I'm happy to be part of this program. This is a global project that has impacted the lives of thousands upon thousands of people. People are learning about the Church of Christ. People are learning how the care and concern of members of the Church of Christ feels. And as Care for Humanity served as an avenue for introducing the true faith, it was also the intensive work of propagation, reaching more and more people throughout the world, resulting in adding of thousands of newly baptized members from different races, ethnicities, even former preachers inspired by the truth they found. For the first couple times I went in person, and honestly by the third lesson, I could just feel God working in me. And by lesson,
surely it came about. I could just feel the difference. I know that I was a pastor too, but I was wrong. From the Bible, you read the question and then you read the answer, not like Lutherans before. I promise that I will stay with Church of Christ. Everything, it is Bible verse, is question and answer. The minister would not give his own opinion. I would go home, go through the scriptures that the minister would share to us during each and every lesson. That convinced me that this indeed is the true Church of Christ. As a result of the intensified work of propagation, especially in the islands in the Visayas region, thousands were added to the Church of Christ. In the ecclesiastical district of Cebu City, Cebu alone, over 3,000 were baptized from October to December. Mga kapatid sa Iglesia ni Cristo ay lahat nagagalak tuwing tayo ay may bagong mga kaanib at nababautismuhan. Sila ay niyayakap natin bilang mga kapatid. Tuwing mayroon tayo mga bagong kaanib, ang buong Iglesia ay nagdiriwang. Dahil yan naman talaga ay pagsunod sa utos ng Diyos na ipalaganap ang Ebanghelyo ng ating Panginoon. And because of the ongoing growth of Church of Christ membership through the adding of congregations, there continues to be a need for suitable places to worship. And one particular work continues to go against the trend of 2022, the ongoing purchasing and building of church edifices. Finding new properties, new houses of worship to purchase, renovating projects, renovating houses of worship did not stop. It even continued even during the pandemic, because that is always an ongoing work of the church, to be able to find more houses of worship to accommodate the brethren around the world. And this year for 2022, numerous houses of worship in the Philippines alone were constructed and dedicated to God. And outside the Philippines, numerous dedications took place in California. Congregations like Riverside, National City, and Fontana. And groundbreaking in Africa was the first constructed from the ground up house of worship in Lusaka, Zambia, home to the Congregation of Great North. It was dedicated to God during the Thanksgiving worship service officiated by the executive minister via video streaming. Whether in caring for our fellow men, more people accepting the true faith and building of houses of worship have not gone unnoticed by community leaders and government officials, amazed at the progressive work and unity seen inside the Church of Christ. This particular group has really just led in friends and making sure that we leave no one behind, whether it's through faith or whether it's through service and helping people. As the supervisor, I'm just humbled to give you this award. Again, it's Iglesia en Cristo Day here in the county of San Mateo. Congratulations. While marking this wonderful occasion, it is also essential that I extend my heartfelt congratulations to Iglesia en Cristo's executive, Mr. Brother Eduardo Manado, for his dynamic leadership to the church's thousands of congregations worldwide. When it comes to provincial, regional, and city government officials publicly announcing their recognition and appreciation of what the Church of Christ through its charitable arm is doing in their community, the brethren are again inspired to do even more. But our ultimate goal is not to get a pat on the back from others, no, but rather we want to please God. Marami po tayong nakakalendaryo na aktibidad sa susunod na taon. Mas marami pong aktibidad sa kapisanan, mas marami po tayong kapilya, mas marami po tayong lingap, at mas marami po tayong pamamahayag. Lahat ng paglago at tagumpay ng Iglesia ni Cristo
Ito ay sa awa at tulong lamang ng ating Panginoong Diyos, kung kaya't sa Kanya lamang po ang lahat ng kapurihan.